Ang Ibon ng Katotohanan. Noong unang panahon, isang mangingisda gaya ng dati ay naghagis ng lambat sa ilog. Matyaga siyang naghihintay sa kanyang bangka habang kumakain nang may narinig siyang kakaibang ingay. Habang naghihintay sa may ilog, nakakita siya ng isang lalagyan na gawa sa kristal na palutang-lutang sa ilog patungo sa kanyang bangka. Nilapitan ito ng mangingisda at saka ito kinuha. Sa loob nito ay mga pundahan na gawa sa pinakamagagandang seda na nakita niya. Nang tanggalin niya ito, nakita niya sa loob ang itsura ng dalawang magagandang sanggol. Nakaramdam ng pagkaawa ang puso ng mangingisda at dinala niya ito pauwi. Mahal ko, tingnan mo kung anong nakita ko sa ilog ngayon. Dalawang sanggol? May apat na bata na tayong pinapakain. Kung ganun, anong gusto mong dapat kong gawin sa kanila? Hayaan silang matulog sa ilog o magutom? Siyempre hindi. Kung may pagkain tayo para sa ating anim, kakayanin din natin para sa ating walo. Hindi naging problema sa pamilya ng mangingisda ang pagkain. At di nagtagal lumaki ang dalawang sanggol na magagandang dalaga at binata. Malumanay sila dahil sa angking talino. At may magandang asal dahil sila ay mabuti. Pero ang ibang mga bata ay hindi mabait sa kanila. At madalas pa silang inaaway ng mga ito. Akin na nga yung manika ko! Binigay sa akin yun ni Ama! Akala ko sabi niya pwede tayong maghiraman. Pero hindi mo naman siya Ama, diba? Napulot ka lang niya sa ilog. Paglaruan mo na lang yung kristal na lalagyan. Yun lang naman yung gamit na pag-aari mo dito. Madalas sa tuwing nakakaramdam ang magkapatid ng kalungkutan, nagpupunta silang dalawa sa kakahuyan. Doon dinadala nila ang tinapay na itinabi nila nung agahan at ibinabahagi sa mga ibon na nagturo sa kanila ng maraming bagay. Gaya ng lingwahe ng mga ibon, kung paano mabuhay sa gubat, paano kumanta. At isang gabi, matapos silang muling apihin ng ibang mga batang kasama nila, nabuo ang desisyon ng ulilang magkapatid. Kahit ano pang pilit ang gawin natin, talagang hindi nila tayo gusto. At nalalagay sila Ama at Ina sa alanganin. Mas mabuti sigurong umalis na lang tayo dito. Pupunta ng bayan sina Ama at Ina bukas. Umalis na lang tayo kapag wala na sila. Kaya ng araw na yun, pagkaalis ng mangingisda at ng asawa niya papuntang bayan, ang magkapatid naman ay umalis na rin ng bahay papuntang gubat. Tatlong araw silang naglakad. At nang sumapit na ang gabi, nakaramdam sila ng pagod. Nang biglang, sa di kalayuan nakakita sila ng kubo. Naku, tignan mo yun, oh! Tingin mo ayos lang kaya nalapitan natin? Baka pwede tayong makisilong doon. Nagpunta sila sa kubo at kumatok. Pero walang taong nagbukas ng pinto. Ano nang gagawin natin? Sandali, tingnan mo. May upuan doon. Kahit paano pwede tayo doon magpalipas ng gabi. Kaya nilapitan nila ang upuan para magpahinga. Pero wala sa kanilang makatulog. Habang pareho silang gising at nakatingin sa buwan at mga bituin, bigla silang nakarinig ng mga ingay. May nag-uusap-usap sa isang malapit na puno. At dahil alam nila ang lingwahe ng mga ibon, naiintindihan nila ang pinag-uusapan ng mga ito. Nagpunta ka rito galing ng syudad? Talaga nga naman. Buti na isip mo pang dalawin ang mga kaibigan mo dito sa gubat. Hi! Siyempre para maiba naman. Sinisipon kasi ako nitong huli. Sinisipon din ang mga ibon? Shh! Makinig ka! Kung ganun, ano ngayon ang bagong balita sa syudad na pinanggalingan mo? Naku, gaya pa rin ang dati. Ang kawawang hari ay miserable pa rin. Wala makapagbigay sa kanya ng kapayapaan at kapanatagan. Siguradong nahihirapan siya ngayon, lalo na wala na ang reyna at kanilang mga anak. Naku, hindi! Marika, hindi siya nawala. Kasalukuyan siyang nakakulong sa tore. Anong ibig mo sabihin? Hindi ko to nakita mismo. Pero may kilala akong matandang ibon na nakatira sa hardin ng palasyo. Sige lang. Ano nga ba ang narinig mo? Diba alam mo naman na pinakasalan ng hari yung magandang babae na pinakamamahal niya? Aba, syempre naman. Alam mo kasi, hindi lang basta maganda yung babae kundi matalino pa. Kaya naman lalo siyang minahal nung hari. Nalaman niya kasi na pinagnanakawan ng ilang mga opisyal ang yaman ng kaharian. At sinubukan niyang ilantad sila. Talaga? Oo! Pero agad naman itong nalaman ng mga masasamang opisyal. Kaya nung kinailangang sumabak sa gera nung hari, ayun, inaresto nila ang reyna at ikinulong ito dun sa tore.
At ang prinsipe at ang prinsesa? Kinuha nila yung kambal at inilagay sa kristal na lalagyan. At saka dinala at ipinaanod dun sa ilog. Sinabi kasi ng kaibigan ko na nakita niya to mismo. Nang marinig ng magkapatid ang tungkol sa kristal na lalagyan, naisip nila ang lalagyan kung saan sila natagpuan. Lumulutang sa ilog nang makita ito ng mangingisda at dinala pa uwi. Paglaruan mo na lang yung kristal na lalagyan! Yun lang naman yung gamit na pag-aari mo dito! Hindi ba sila sinubukang hanapin ang hari? Ang balita ko, ang sinabi ng mga masasamang opisyal na ang mahal na reyna dala ang mga bata ay natakot sa gera. Ni hindi man lang nalaman ng hari na hindi talaga sila umalis sa halip nakakulong ang reyna sa tore. Paano kung magpunta sa palasyo ang tunay na prinsipe at prinsesa? Makikilala ba sila ng hari? Naiintindihan niyo kami? Oo, tama kayo. May ilang mababait na ibon na nagturo nito sa amin. Ah, ang kristal na lalagyan ang nabanggit mo. Alam nyo, inilagay din kami sa ganon at ipinaanod sa ilog at natagpuan kami ng mangingisda at kinupkup. Kung ganon, kayo ang prinsipe at ang prinsesa? Ah, tignan mo ang pag-uugali nilang dalawa. Siyempre sila yun. Pero sinong maniniwala sa kanila? Paano nila mapapatunayan kung sino sila sa hari? May isang ibon. Ang ibon ng katotohanan. Ang nag-iisang ibon sa buong mundo na kayang magsalita at makipag-usap sa tao. Alam ng ibong ito ang lahat ng katotohanan sa mundo. Siya lang ang makakatulong sa inyo. Saan naman namin siya makikita? Mayroong mangkukulam na nakatira sa kuweba sa bundok ng kulay lila. Sasabihin niya sa iyo ang daan patungo Kastilyo ng Come and Never Go kung saan nakakulong ang mga ibon. Pero bago kayo makapasok ng kastilyo, kausapin niyo ang isang kwago na kaya nang sabihin ang isang salita ng tao. Cross! Maraming salamat po sa inyo. Gagawin namin ang lahat para makabalik kami sa aming ama. Kaya, naglakad sa kagubatan ng prinsipe at ang prinsesa. Napakasaya nila at hindi na makapaghintay na makilala ang kanilang ama at mapalaya ang kanilang ina. Dahil dito nakalimutan nila ang gutom at pagod at patuloy na naglakad. Nakarating sila sa kuweba ng bundok na kulay lila kung saan nakatira ang mangkukulam. Matapang nilang kinatok ang pinto. At sinong nangahas na magpunta dito ng ganitong alanganing oras? Ah, naka! At ano naman ang ginagawa niyo rito? Kailangan po naming malaman ang daan papuntang kastilyo ng Come and Never Go. Ah, yun ba? Pwede naman kayong umalis bukas ng umaga. Bakit hindi muna kayo matulog dito kasama ang mga alaga ko? Maraming salamat po. Pero kailangan na po naming umalis. Ituturo ko sa inyo ang daan. Yan ay kung makakakuha kayo ng tubig mula sa makulay na bukal na nasa loob ng malaking bakuran ng kastilyo. Sige, gagawin po namin. Kaya, binigyan sila ng banga ng mangkukulam na paglalagyan nila ng tubig mula sa makulay na bukal. Sinamahan sila ng alagang aso nito sa kastilyo. Nasaan ang kwago? Sinabi ng mga ibon na kausapin mo na ito bago pumasok sa kastilyo. Nang biglang, may narinig silang tunog. Rose! Ang kwago! Mabuting kwago! Kailangan naming makapasok sa kastilyo ng Come and Never Go. Sinabihan kami na kausapin ka muna bago pumasok. Sinabi ba nang mangkukulam sa inyo ang daan? Oo. At sinabi ba niyang kumuha kayo ng tubig mula sa makulay na bukal sa palasyo? Oo. Huwag niyong gawin yun. Punuin niyo ang mga na mangkukulam ng tubig mula sa katabing sapa na malapit sa makulay na bukal sa loob ng palasyo. Tapos, pumasok kayo sa loob. May malaking kulungan ng ibon kung saan may maraming klase ng ibon. Ang bawat isa ay sasabihin sa inyo na sila ang ibon ng katotohanan. Pero ang totoong ibon ng katotohanan ay nasa bandang sulok. Isang pilak na kalapati. Magmadali kayong gawin ang lahat ng ito dahil may higante nagpupunta dito tuwing gabi na pinapadala ng mangkukulam. Maraming salamat, Kwago. Kaya, sinunod ng mga bata ang eksaktong sinabi ng kwago. Pinuno nila ang banga ng mangkukulam ng tubig mula sa bukal. Pumunta sila sa isang malaking kulungan kung saan naroon ang mga ibon.
ako ang totoong ibon ng katotohanan. Sinungaling, ako ang totoong ibon ng katotohanan. Hindi, ako. Mali ka, ako yun. Nakita ng mga bata ang tunay na ibon ng katotohanan. Dahan-dahan itong binuhat at tumakbo mula sa kastilyo. At narating nila muli ang kuweba. Ah, kung gano'n, nahanap niyo ang totoong ibon ng katotohanan. At nasaan naman ang tubig mula sa makulay na bukal? Maging butiki kayong dalawa, ayon din! Pero sa halip na maging butiki sila, ang prinsipe at ang prinsesa ay nagsimulang magliwanag at naging malakas dahil ang tubig mula sa bukal ay galing sa mabuti. Dahil dito, lahat ng mga nilalang sa kuweba ay nagsilapitan at tumakbo ang mangkukulam at di na muling nakita pa. Nagpunta ang magkapatid sa palasyo, pero ayaw silang papasukin ng masamang ministro. Hindi natin pwedeng ipakita ang ibon ng katotohanan dahil hindi nila tayo papapasukin. Ang sabihin na lang natin, gusto nating makita ang hari. Anong ginagawa ng dalawang bata sa lugar na ito? Gusto naming makita ang hari. May regalo kami para sa kanya. Lakas ng loob niyong istorbuhin ang aming hari. Umalis na kayo. Bilis! Pero ang ibon ng katotohanan ay biglang lumipad. Dumiretso ito sa silid ng hari mula sa bintana at sinabi nito ang lahat sa hari. Kaya, ang mabuting reyna ay nakakulong sa tore at ang iyong prinsipe at prinsesa ay naghihintay sa iyo sa labas ng palasyong ito. Biglang nagmadali ang hari at niyakap ang kanyang dalawang anak. Naaresto ang mga masasamang ministro at napalaya naman ang mabuting reyna mula sa tore. Binigyan naman ng malaking pabuya ng hari ang mangingisda at asawa nito sa kanilang kabaitan. At mula noon, ang prinsipe at prinsesa ay namuhay ng masaya kasamang mga magulang nila.